Guys, oh, naririnig nyo ba meron ng sound system yung ating owner type Jeep? Gusto nyo ba makita kung ano yung tsurang sound system natin? Naririnig nyo ba guys kung gano'ng kalakas yung sound system natin, pero parang wala kayong nakikita kung nasaan siya? Diba guys? So nagtataka ba kayo saan nanggagaling yung sound system natin mga boss? Okay, papakita ko sa inyo ngayong araw na to kung anong klase ng sound system yung kinabit ko rito sa aking owner type Jeep. Hindi pa ganun katodo yan mga boss, pero pag nilakasan natin yan, siguro excited na kayong malaman kung anong klase ng sound system yung kinabit natin dito sa owner type Jeep na to mga boss. Ito yung kanyang box. So kapag dumating to mga bossing, ito yung mga makikita ninyo. May malit na manual lang dito, then meron siyang kasamang harness. Yung harness niya mga boss, kompleto na. Hindi nyo na kailangan pang bumili ng kung ano-ano, kasi ito tulad niyan, meron na kayong mahabang wire dito na meron ng fuse. Tapos yung kanyang audio cable. Ayan. Pero ito hindi niyo na to masyadong magagamit kung cellphone ang gagamitin ninyo. Tapos ilang pirasong wires pa, and then yung grounding wire lang. Okay? Tapos dito na tayo sa mismong main unit. Ito. So marami sa inyo siguro familiar na sa ganitong klase ng sound system. So ang tawag dito mga boss is underseat subwoofer system. Ayan. Diba? Ang liit niya, pero narinig nyo yung tunog niya kanina, grabe ang lakas. Tapos ang kaibahan nito mga boss, stand alone na yung gantong klase ng subwoofer system. So bakit siya stand alone mga boss? Ang kailangan nyo na lang sa kanya mga bossing is power source. Hindi nyo na kailangang i-wiring pa siyang mga amplifier ninyo, kasi ito na mismo yung amplifier. Meron na siyang sariling speakers, tweeter, and then yung kanyang subwoofer. And then also mga boss, hindi nyo na kailangan itong i-wiring sa inyong mga stereo na magkakaroon kayo ng source ng music, diba? CD, USB, MP3. Hindi na kailangan mga boss, kasi nung nakikita nyo, meron siyang Bluetooth function. Kailangan nyo lang gawin mga boss, i-connect siya sa cellphone ninyo na merong music, tapos magpe-play na to. Ngayon, papakita ko sa inyo, ito pwede nyo pang i-setup yung wiring. Magpapagapang kayo ng wiring papunta sa battery ng inyong sasakyan, tapos para meron siyang power source. Pero pwede rin naman mga bossing battery na lang din, kunyari battery ng motor or maliit, o kaya kagaya nito lithium battery kung gusto nyo mag setup ng ganito, diba? At ang kagandahan pa sa kanya mga bossing, pwede na siya kasing plug and play. Tatanggalin nyo lang siya dun sa connection sa inyong battery system, tapos pwede nyo nang iiwi or itabi, kasi mga owner type Jeep na kagaya nito mga bossing, hindi yan nasasarado. So problema natin, hindi tayo makapag-iwan ng gamit. So kapag kainiwan nyo to, for sure wala na kayong babalikang sound system. So ito mga boss, ipapakita ko lang sa inyo kung gaano kadaling i-wiring ito, para maintindihan nyo na kahit kayo kayang-kaya nyo siyang install. Ito, meron lang akong 3 terminal socket dito. Meron lang siyang tatlong wire na kailangan mapagana itong ating ground. Ayan. Okay. Tapos itong red, ilalagyan natin sa 12 volts. Actually, itong REM tsaka yung 12 volts, kahit pagsamahin nyo na yan, walang problema. Pareho namang positive yan. Okay. Pero since 3 terminal socket naman yung ating gamit, paghihiwalayin na lang din natin. Ayan. Kaya nakakatuwa siya mga boss, kasi stand alone na siya. Hindi nyo na kailangan ng sobrang komplikadong wiring. Ayan. Okay. Tapos ito ngayon, other end nitong ating socket. Dito, ito yung positive natin, ito yung negative. Tulad na sabi ko kanina, yung REM tsaka yung 12 volts, pwede nyo nang pagsamahin yan. Ayan. Actually, pag kinonekta nyo na yan dito, magkakaroon na yan ng power. Ayan. Ayan, makikita nyo, nag-turn on na agad yung ating subwoofer system. Tapos, pwede na kayo mag-play ngayon ng music, mga bossing. So, i-connect muna natin siya sa ating Bluetooth. Magpi-play lang ako ng mga non-copyrighted songs. Pagpasensyahan nyo na, maaaring hindi kayo familiar sa ipapatugtog ng songs. Narinig na tumulog agad siya. Lakas niya. Yan. Yung volume niya, syempre, may control dito. Ito naka-max na to lagi. Pero yung volume, syempre, makokontrol nyo pa rin gamit itong ating cellphone. So, play tayo ng music. Saan yung music mo rito? Yun. Yan. Okay. Then, try natin yung mga malalakas yung ano, bass. Yung kanina malakas na rin yung bass, ano? Kalahati pa lang yung volume. Meron dito, bass control tsaka full. Yung mga boss, ang lakas ng kanyang tunog. Nag-iisang speaker lang to, then may maliit na tweeter pero ganun kalakas yung tunog niya. Hindi, gusto naman hindi. Para meron lang ano. Diba? Naka-copyright yan. Hindi, misa kasi hindi eh. Naka-copyright nga. Misa nga hindi. Maganda rin naman yung ibang tugtog ko dito ah. Ito nga yung mga pang YouTube lang. Ano yan? Ayun, Old MacDonald. Lakas ng sounds niya eh. Yun nga lang, pag sinubukan natin siya ng ano, ng sobrang lakas. Ayun, Disco Heart. Try mo kaya yun. Ito yung mga pinapatuloy. Lakas. Mga bossing, kalahati pa lang yung volume niya pero malakas na siya. Kapag nilagay ito sa loob ng sasakyan, ang lakas na rin ang tunog niyan, yung ganyang klase ng tunog. Ngayon kung susubukan naman natin na ilakas yung volume, ewan ko lang kung layo-layo tayo konti. Grabe, ang lakas niyang tumunog. Ang late niya guys, no? Ang late niya pero ganun siya kalakas tumunog. Pero kapag tinodo ko na siya, siguro mayroon pa ring maximum output na kaya yung gantong klase ng speaker. Pag masyado ko siyang tinodo, medyo parang nagiging basag yung kanyang tunog eh. Ayan mga bossing, so ang ganda nitong ating bagong sound system mga boss. Sa mga magtatanong pala kung magkano yung kanyang presyo, ayan pinapakita ko po sa inyo sa video. Tapos ilalagay ko na lang din po yung kanyang product link sa video description and then sa pin comments. Nga pala mga boss, kung magse-search kayo ng ganito sa Lazada tsaka sa Shopee, yes may makikita kayong kapareho niyan. Pero ako na nagsasabi sa inyo, ang malaking kaibahan nito mga boss, stand alone to. Yung mga makikita nyo sa Lazada tsaka sa Shopee, kailangan nyo pang i-connecta sa stereo kasi wala silang ibang source ng music kundi yung stereo. Pero ito nakita nyo naman dahil sa meron nga syang Bluetooth function, cellphone na lang, supplyan nyo na lang siya ng 12 volts power kagaya ng ginawa ko, or i-connecta nyo sa battery ng inyong sasakyan. Meron naman yung harness na kasama. Tapos ganun na siya kadaling install mga boss, diba? So sana ngayong araw na to mga boss nagustuhan nyo yung ating product review. Nakakatawa itong gantong klase ng sound system, bagay na bagay sa owner type jeep. Kahit saan ako pumunta, hindi ko na siya kailangan iwanan, dadalhin ko na lang din yan kung saan man ako pupunta kasi yung owner type jeep natin hindi maiwanan ng gamit. Salamat po sa inyong panonood mga boss at kita-kita po tayo next video.